natin today ay mag-unbox tayo ng ating early gift for Christmas. Ayan. I-unbox na natin siya para magamit na natin, okay? Ayan, bubuksan na natin yung ating unang regalo. Siyempre, umpisahan natin, sisirain natin yung wrapper. Ayan, yan. Sisirain natin ang regalo. Ayan o. Yay! Ito ay janjararan. Wow! Nice shoes from a special someone. Ganda guys, no? Look. Yan sa price. Yay! Merry Christmas! And thank you so much na nagbigay sa akin ng regalo!